Ang hirap sabihin ko ano yung bestseller namin kasi halos lahat ng nasa menu namin kadalasan sold out at talagang binabalikan. Pinaka talagang masasabi kong pwede kong ipagmayabang na timpla namin o menu namin is yung spare ribs. Yung dumplings, merong twist sa timpla. Creamy siya, na meaty siya, na crunchy siya pero juicy yung loob niya. Meron din kaming sweet chili buttered wings na talagang recipe siya ng father ko. Kaya talagang tinangkilik din dito. And yung sinangag namin dito, hindi lang basta kinulayan. Talagang sinangkot siya, talagang sinangag siya. Mga pansit, talagang yun din yung isa sa laging sold out sa amin. And talagang binabalik-balikan. Laging kino-commentan na feeling Chinese daw sila kasi yung noodle hindi daw nakakat into little sizes. Talagang mahahaba siya. Madami na pong nagtitinda ng silog and sizzling meals. Pero something different with us is that kami, hindi lang talaga masarap yung pagkain. Kasi I've been in different restaurant, mahal o mura. Ang isang binabalikan ko yung service. And lagi kong pinapaalala sa Masarap family, more than dun sa masarap na pagkain sinerve natin sa kanila, laging dapat may puso. Hindi lang kasi kami basta nagnenegosyo para sa income. Nagnenegosyo kasi kami kasi we have the vision to provide more trabaho para dun sa mga less fortunate people and makapag-serve and makapag-share din ng mga blessing and more food packs sa mga taong kahit di namin kakilala.
Ready siya po. Si Benki Aguas, may-ari ng Sa Masarap dito sa 1106 Morong Street, Barangay 205, Tondo, Manila. Hello mga kasamasarap, salamat sa patuloy na pagmamahal, pagsuporta at pagtangkilik sa aming mga pagkain. So patuloy nyo kaming tangkilikin, never namin kayong bibigoin, patuloy din kaming mag-serve sa inyo ng masarap na pagkain, malinis at affordable. And sa bawat pagkain na hinahanda namin sa inyo, sisiguraduhin namin meron itong pagmamahal.